Magandang gabi po mga kapwa namin mga Spearo. Welcome po sa panibago na naman naming Spearfishing vlog dito po sa Bicol. Ngayong gabi, andito po kami sa Santo Domingo, Albay. Kasama ko si Bro Cards ng Bicol Spearfishing Group at yan po ang kanyang unang huli. Ayan, magaling po talaga akong sumalo. Lalo kung hindi mo inalagaan ng maayos. Marami po talaga mga sea turtles dito sa Santo Domingo, Albay. Dahil dito po madalas pinapakawalan yung mga rescued na mga pawikan. Eto yung inakala mong sayo na, pero hindi pa pala. Marami sana talagang rabbit fishes dito, kaya lang medyo malalim talaga yung tubig. Pag siniswerte nga naman, eto si Bro Cards. Medyo sineswerte na. Bakit nga naman talaga tinawag na dalagang bukid? Eh nasa dagat. Ito yung medyo matapang. Parang gusto talaga kaming pagkain.
Ito yung pangatlong sea turtle na na-encounter namin na talagang napaka-playful. Ang sarap niyang panoorin. Na makaraw. Mapaglarong turtle yan ah. Okay na kita na bro. Wala lang isda. Wala lang isda. Oo. Uwi na. Anong oras na? May pang-ulam na po kami, kaya pwede na siguro, pahinga na. Right. Pwede na, pangkusido. At eto naman po yung aking huli. May isang katamtamang laki ng cuttlefish, mga rabbit fish, at marami pang iba. Maraming salamat sa inyong panonood.